guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, ay mag-unbox tayo ng aking tada! Hello Kitty na hair blower or dryer. So, huwag na natin patagalin guys. Let's start na and keep on watching! Before we start guys, so don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga everyday uploads. So, eto na. Huwag na natin patagalin pa. So, ito yung aking Hello Kitty hair dryer from Beverly's Corner. So, ayan. So, ito yung packaging niya or box. So, ito yung sa front. Ito yung sa gilid ng mga design. Ito din yung nasa may likod. So, same lang sila na nandito, tsaka dito. Tsaka pati yung nandito. So, ito yung nasa taas design. Ayan, guys. So, ito yung itsura niya. So, hair dryer siya. So, hair design siya or naka-design siya para sa hair. Kasi alam ko may iba't ibang types ng blower, guys. So, pero ang pinaka-common is yung pang-buhok. So, nakalagay dito foldable handle. Tapos, adjust to speed. Ito. Ayun siya. Tapos, convenient storage. Yan, maliit lang kasi siya, guys. Hindi siya masyadong bulky. Kahit na may box siya. And then, temperature, 3 levels. So, meron siyang level, iba't ibang levels, and iba't ibang buttons. And, panghuli, turbo and cool function. So, may malakas siya. Isa, nung malamig naman yung parang buga. Yan. So, tapos sa ilalim, makikita dito kung saan siya nanggaling. Hindi ko maintindihan. Kasi, sulat. And from Thailand siya. Tapos, ang naintindihan ko lang dito is 220 volts po siya. It means na parehas tayo ng kuryente. Sa paggamit dito, hindi natin kailangan gumamit ng converter. So, diretso na agad sa saksakan dito sa atin. Kaya, hindi na mahirap gamitin ito. And hassle. So, buksan na natin guys. Yan. So, una papakita ko sa inyo guys is ito. So, next naman ay ito. And, ang ating Hello Kitty blower. Tapos, dito sa tatlong pinakita ko guys, meron pa siyang laman. So, ito. So, andito yung model niya, specification, and andito rin sa likod yung warranty card. Ayan. Kapag bibili kayo ng appliances, kailangan may ganito guys. Kasi, just in case na may defect, mababalik nyo po siya. Kasi meron kayong warranty card. Ayan. So, tinesting ko na rin to guys. Kaya, sure ako na wala siyang damage. So, ito. So, ito yung ating blower. Ayan. So, ito yung design niya. Ayan. Ito yung mga saksakan. Yung sinasabi dito sa box kanina, yung pag binasa ko na meron siyang dalawang speed. So, ito. Tapos, kung turbo ba siya or hindi. Ayan. So, ito yung design Hello Kitty. And then, dito sa likod, makikita nyo, ay meron siyang Sanrio license. Ayan. May sticker siya. Ayan. Tapos, ito yung lumalabas dito yung sa pag-blow. Ito naman, yung parang sa fan guys, humihigop na ang hangin para makapag-blow siya. Makabuga ng hangin. So, ayan, natatanggal siya. Bakit ganito? Pag mahina lang yung gamit nyo, syempre mahina lang din ang konsumo ng hangin na kailangan niya
Pag merong, ayan, ganyan siya. Pag wala, ibig sabihin, nasa turbo siya. Mas malakas mo siya, and mas kailangan ng malalaking butas para mas makahigop ng hangin. Hindi ko alam kung tama ba. Ibas lang yun sa pagkakaintindi ko. And then, ito, yung kanina kong pinakita. So, ito, dito siya nilalagay. Ito, malawak yung buga niya, guys. Ano. So, nilalagay ito. Nilagay natin. Ayan. Para yung nakafocus lang siya kung saan yung pagbuga niya ng hangin. Ayan. Diba? Parang kinukulob niya, kinukompress niya. Kasi pag dito, ayan. Diba? Dali. Ayaw makabit. Ayan. Kabit na. Siya. Parang kaganyan siya. Tapos, gaganyan mo siya sa buhok. Ayan. Diba? Ayan. Tanggalin natin. Tapos, yung next na ganito is yung isang klaseng ganito. Ito siya. So, ayan. Pag ito, malaki ang sakop niya. So, parang habang ginagamit mo siya, minamassage ka niya. Kasi may mga tusok-tusok siya dito. Ayan. Maganda siya. Habang ginagamit, minamassage niya yung diba? Ayan. Diba? Tapos, ito yung mga pindutan niya, guys. Merong 0, 1, 2. Tapos, 1, 2, 3. So, pag off ata nakaganito, kailangan. Kasi 0. Ayan. Ito yung sinasabing dalawang adjust na speed. Tapos, ito yung isa pa, cool or turbo. Ayan siya. So, try natin, guys, kung gaano ba siya kalakas. So, ito, guys, yung saksakan niya. Ayan. Ganyan. So, kailangan niya ng ganito. So, nabili ko pala to guys sa may handyman. 50 pesos lang siya. Kasi may ganito ako. Kasi yung laptop ko, ganito din yung saksakan niya. Kailangan ko pa ng ganito. Adapter ata ang tawag dito. So, try natin guys. So, ayan. Naka-0 siya. Nakapindot yung nasa baba. Ibig sabihin, hindi siya gumagana. And naka-off siya. Ito yung pinaka-main switch or button. So, pag inangat ko siya, nasa pantay lang siya, nasa number 1 siya. And pag pinindot ko pa yung pinaka dito, nasa number 2. Ayan. Meron din dito siyang pang malakasan. Ayan. Ayan, mainit pala. Ayan. Basta ito yung full. Hindi masyado mainit yung lumalabas na hangin. Pag turbo, malakas, medyo mainit siya. Tapos guys, hindi nyo siya magagamit or mapipindot kahit anong pindot nyo dito hanggat naka-off siya. Ayan. Ito yung kanyang buttons. Power button. Ayan. So, tanggalin na natin. Tapos, isa pa palang tips, guys. Pagkatapos nyo siyang gamitin, and bago nyo siya itabi sa box. So, make sure na siya ay nakatanggal syempre sa saksakan. And then, malamig na. Kasi, umiinit, diba? Umiinit kasi yung buga niya ng hangin. Syempre, diba, kahit anong makina, charger, cellphone, kapag nakasaksak, diba, pag ginagamit, umiinit. So, para maiwasan siyang masira. So, palamigin nyo muna siya. Pero saglit lang siya palamigin. Tapos ito, ginamit natin, hindi rin siya masyadong uminit na sobra. Kasi saglit lang natin ginamit. So, ito siya. So, guys, wait lang. Tanggalin ko lang yung saksakan. So, ito, na-try ko na to nung one time na So, nagpatuyo ako ng bedsheet namin. May basa. May nilinis lang kasi ako.
Ayun, ginamit ko siya. Okay naman, madali namang matuyo. Ito, ginamit ko. Kasi parang, kasi may part doon na nabasa or natapunan ng tubig. So, doon lang nakafocus siya. Maganda ito pag sa isang lugar lang siya nakafocus. Pag malawak pang sakop ng papatuyuin mo, halimbawa sa buhok, ito ang gamitin nyo, guys. Kasi pang massage siya. So, yun lang, guys. And, thank you for watching. So, kita-kita po ulit tayo sa aking susunod na vlog. So, bye-bye!